naman po mga sissy love ito. Ayan siya. Setting powder, translucent, lock it ng Kat Bondi. OMG. Ang saya ko naman. Yung feeling na gusto kong tumili or kinikilig kasi ako. Pinipigilan ko lang. Ayun yung loob niya. Nakaka-excite gamitin silang lahat. Miss Chery, salamat po talaga ng marami. Thank you po talaga. Sunod naman ito po siya. Generation Clay. Brightening Purple Clay Mask. Ayan po. Narinig ko to sa video ni Sis Chery. Galing daw to ng Australia, if not mistaken. Sunod naman itong Hawaiian Trophic ba ito? Tama ba ako ng pagkakabigkas? Antioxidant plus refreshing sunscreen mist. May SPF 30 po siya. Ang ganda naman itong mist na to. With green tea extract. Ayan po mga sissy love. Hindi na po kasi ako gumamit ng ilaw ng vanity mirror ko. Kasi pag play ko or pag inoon ko na yung video, ang liwanag niya, hindi ko alam bakit ganun. Kaya natural, yung ilaw lang talaga to yung gamit ko ngayon. Ito na talaga yung mga nakakakilig talaga. Kinikilig talaga ako. Itong Lovecraft Beauty Bronzer Palette. Ayan po mga sissy love. Ang laki niya. Nakaka-excite talaga po. Ayan siya mga sissy love. Ang ganda-ganda niya. Sunod naman ito Mavi Take Me to Los Angeles. Pinipigilan ko lang pero yung saya ko talaga, ang ewan ko, saya ko lang talaga. Ay, ang ganda ng kulay. Wow. Ito siya. Ang ganda ng kulay niya. At ito, OMG! Moira Wonder Blush Dream Series Palette. Kakakilig. Ang ganda-ganda ng loob niya. Ito siya mga sissy love. Ayan. Ang gaganda ng kulay niya. Not expected talaga na magkakaroon ako ng mga ganito. Kaya sobrang saya ko lang po talaga. Salamat Sis Chery, thank you so much po talaga. At ito yung ang cute niya. Cute na cute ako talaga dito. Yung Luxy Summer Days brush set siya. Ayan po. Sinama na ni sis sa loob yung
Flawless by Friday na brush din. Ito yung tatlong brush ng Luxy. Pasensya na kayo kung hindi man tama yung pagkaka-pronounce ko. Ang cute nila, kulay pink. Ayan po. Ang cute nila, kulay pink sila. Ayan. At itong tatlong brush, Flawless in 15, number 8 at number 7, ito naman number 10 at number 9, at ito naman number 6 at number 5. Ang lalambot nila. At last, natapos na ako. Ang dami-dami. Itong mga pouch ng Victoria's Secret Love. Ayan. Ang ganda niya, ang kapal, ang tela niya. Ayan yung loob. At ito, na sobrang cute. Ang laki ng lips. Ito, yung pinaglagyan. Wala na akong masabi, na speechless na ako sa sobra kong saya. That's it po, mga sissy love. Salamat po, sis Chery, dito sa mga napanalunan ko. Sobrang saya ko talaga. Maraming salamat po, sis. At sa inyong mga sissy love sa panonood sa aking unboxing video. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe nyo naman ako, mga sissy love. Pa-like na rin ang aking video. At sali na rin pala kayo sa aking giveaway. Andyan siya, yung video ng aking giveaway. Join na kayo, yung aking road to 1K subscriber. At sobrang salamat po. God bless you all. Bye-bye.